Hmm. Hmm. Hmm.
Ayan, Ken Russell Miguel, shoutout, tusok na. Maraming salamat sa patusok po. Ayan. Upcoming LS. Wait lang. Yes po. Tambay. Ayan, salamat po sa patambay. Wait lang po. Magkano po? Okay. Anong dami yung card ko? Wala nga rin naman yung pen ko. Punta ako rin. Sira yung machine. Wala naman yung... Wala pa kami sahod. Kumulang ako na isang sa ka. Alam ka ba? Ha? Alam ka? Kalitan ka? Ibigay ko naman yung... Kasi sa anong... At yan, hindi pa nagpapasahod. Parang pag mo lang... Akin Bulabo, ayan. Akin Bubola. Enyola, nice one. Ayan. Pahinga ka muna. Maya. Nawala yung music, uy.
Angat kasi yung music ko. Ayan, Ken Russell, mega love shout out. Nani Selba, ayan, mega love shout out. Akin Bubola. Nice one. Akin Bubola. Ayan, meron ka ng ano, jacket Akin Bubola. Boss, anak, sana makabisit ka sa LS. Ano oras ba yung LS mo po kasi? Kalimbang kita. Ano oras po kasi yung LS mo? Iba po kasi yung oras dito eh. Anong bansa ka po ba, Ken Russell? Kalimbangin kita, sana makapunta ako sa'yo. Ayan, wait lang. Ken Russell. Ayan, nakalimbang na po kita. Ken Russell. Nasa ano ka pala, US? Nasa US. Akin Bubola, meron ka ng ano, jacket. Sige po, sana makapunta ko sa iyong LS, Ken Russell. Ayan, Joy, mega love shout out, Joy. Nag-iikot-ikot? Why? No, it's not loading. Ayan, Joy, mega love shout out. Love channel, madam, mega love shout out, thumbs up. And ka-open ko lang po. Madam Love channel. Mga 10 minutes. Ayan, salamat po sa patamsak. Ayan, Love channel, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalams. Punta muna tayo kay ano, Ken Russell. Sunod natin si Madam Love channel. Tamsakan muna natin. Lobby ko lang ng Oragon. Ayan. Thank you, Madam Love channel. Ako rin yan po, si Bicula ng Oragon. Shout out Ken Russell. Ayan. From Love channel. Ayan, Joy, nagawa ng kanyang bahay si Joy, mga lalabs. Blue Skies, mega love shout out, tamsak host. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan. Blue Skies. Oh. Tamsak host, ayan, Blue Skies, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, mga lalabs, patamsak naman sa nakapin sa kanyang ano, premiere, upcoming premiere. Dan tamsak Ken Russell, ayan, thank you so much po, Madam Love channel, sa iyong patamsak dyan. Ay, nakalimbang ko na po yung sayo, ano, Madam Ken Russell. Sana makapunta ako sa iyong LS.
Baka nag-ELS ka, madam, ako'y tulog. Ayan mga lalab, palablab yung aking member na si Love Channel dyan. Ayan, binababa ng kanyang bahay. Binaba niya. Ayan. Jordan, ako sa'yo, pasukli po from Blue Skies. Blue Skies, dan po from Joy. Ayan. Love Channel, dan po sa bahay mo from Blue Skies. Ayan na daw Love Channel, dan na po si Blue Skies sa'yo. Ayan, Joy, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga lalas, palablab na ako sa mga binababa ni Nightbot dyan. Ayan, si Party Music di Jackie. Salamat Blue from Love Channel. Ayan. Mega love shoutout beautiful host. Ayan. Kumusta ka na Denver Channel? Ayan. Pinay ko yung video mo kagabi ha. Nelmar. Yan Love Channel, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Palabas naman kay Love Channel madam. Ayan Denver Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Dan sa nakapin Ken Russell from Blue Skies. Ayan Madam Ken Russell, babalikan na lang po yung mga dumikit sa'yo. Thank you. Da Palawan yan, Migalab shout out. Hello gwapo, kumusta na? Ayan. Okay lang po. Kumusta ka din po? Salamat po sa pag-visit sa aking bahay. Salamat host, walang anuman po Denver Channel. Ayan mga lalas, palablab naman ako sa binababa ni Nightbot. Ayan yung aking member na si Batang Sunstorm. Palablab naman po short video ko please from Blue Skies. Guaps Eileen Vlog, pwede payakap ng aking live stream mamayang hapon pa ito. Ayan. Ipo, tamsakan natin yan. Tamsakan natin yan. Ayan, napakalaki ng iyong bahay madam. Da Palawan yan. Wow, masyaallah. Ayan, patamsakan muna natin. Hi, Da Palawan yan. Ayan, patamsakan muna natin si Da Palawan yan. Madam Love Channel, ikaw po yung pangatlo ko. Wala ka naman premiere, madam. Ayan. So, patamsakan natin si Palawan yan. Da Palawan yan. Ayan. Patamsakan natin yan mga lalabs. Ayan, hello Love Channel from the Palawan yan. Ayan, dan tamsak Palawan yan. From Love Channel. Ayan, Sky Germ, mega love shout out. Sky Germ, Germ pala, not Germ. Naging Germ na siya, oy.
Ayan, Sky Girl. Ay, di ako makita. Ayan, may jacket ka na po. Sky Girl. Small Lover, mega love shout out. Ayan. Thumbs up host. Ayan. Palablab naman mga lalabs yung nakapin. Ayan. Yung kanyang premiere. Kalimbang na yan, da Palawan yan. Makapunta ko sa iyong, LS. Small Lover, mega love shout out. Ayan. Nakita Sky Girl. Ayan. Small Lover. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Ba't ayaw ma-open yung aking iPad? Sira na siguro to. Hindi pala siya naka-charge. Kaya naman pala, uy. Kaya pala hindi siya na-open kasi lobat. Ambot, uy. Yakap ko uli bahay mo, be. Love Channel at Yummy Kitchen Direct. Ayan mga lalas, palablab naman yung nakapin. Kanyang premiere, patamsak mga lalabs. Ayan, 1 minute. Anong oras? Ayan, sir, thumbs up dan host, beautiful and gorgeous host. Ayan, thank you so much po. Ayan, Small Lover dan po sa'yo from Blue Skies. Ayan. Wow, nice dress. Nice dress ba? Naubo tuloy ako eh. Thank you, baby kula ng Oragon. Ayan. Patawa naman to si Oser DF TV. Hello po, host. Musta po? Ay, okay lang po. Proud Pinoy. Maraming salamat. Yan, patamsak naman mga lalab sa sa nakapin. Ayan, sa nakapin, sa kanyang premiere. Madam Love Channel, mamaya po ikaw po susunod ko kay Palawan yan. Patamsakan lang po natin yung kanyang premiere. Pwede po patamsak mga lodi sa premiere ko. Premiere, ayan. Sige, tamsakan natin yan, Proud Pinoy. Proud Pinoy, wow. Sana all, ang laki ng kanyang bahay. Mga famous YouTuber dumalo sa live ko sa Como. Wow, sana all. Ayan, Denmark Ligaspi, mega love shout out. Cooking with Sapia, mega love shout out. Hello my friend, how are you? From Cooking with Sapia, Denmark Ligaspi. Ayan, padikit po, salamat. Cute mong mag-smile, host, nakakagising ng di. Ang butoy. Napalawan yan, tamsak. Ayan, tamsak na tamsak. Salamat po. Ayan, natamsakan ko na Proud Pinoy. Anong oras na ba yan sa inyo, Sir DF? Nasa anong bansa ka ba? Ayan, Proud Pinoy. Nabalikan na kita, lalabs, ha? Ayan, dinikit ko na yung aking main sa'yo. Proud Pinoy, lalabs. Ayan. Nasuklian na kita, ha? Ayan. Pangit ng tugtog ko. Putol. Ayan, Pinas.
Tamsak host from Levi Marge. Ayan. Levi Marge. Kagwapo gayud. Ayan. Levi Marge. Ayan. May ano ka na po, may jacket ka na. Patamsak naman ako mga lalad sa nakapi. Yan nasuklian na kita ano, the fraud. Sino ba yun? The Proud Pinoy. Ako rin yan si Bicola ng Oragon, ano, Proud Pinoy. Dalawang tamsak. Sige, account ko yan na si Bicola ng Oragon. Join me. Ayan, Royo Channel Vlogs. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Banana Me from Mr. Vlogger. Ayan, Banana Me. Mr. Vlogger, nagawa ng bahay. Hehehe, da Palawan yan. Ayan. Ayan, palablab naman ako sa nakapin mga lalabs. Patamsak sa nakapin po. Salamat. Ayan. Da Palawan yan. Dan po pasukli from Denmark Legaspi. Ayan. Yan, party music di Jackie, binababa ni Nightbot. Cooking with Zapi, yan, nagbaba ng kanyang bahay. Okay lang ako Palawan yan, from Small Lumber. Ayan. Mr. Vlogger, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Dan sa nakapin from Libby Marge, ayan. Thank you so much po, ayan. 8 million in the house, mega love shout out. Dan sa nakapin from Libby Marge, ayan po. Napalawan yan po, lalabs, ayan. Pabalikan na lang po yung mga dumikit sa'yo. Thank you so much, ayan. O Sir DFTV, magkape ka na lalabs, baka inaantok ka pa. Ayan, Mr. Vlogger, nagawa ng kanyang bahay mga lalabs. Mr. Vlogger, ayan, from Libby Marge. Kylie, mega love shout out. Kylie Kripner Vlogs. Hi everybody. Ayan. From Kylie Kripner Vlogs. Mr. Vlogger nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga lalabs. Yakap na kita uli. Small lover. Akyat ka sa akin at kantahan mo ako. Magaling pala kumanta yan sa Small lover. Ayan. Libby Marge. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay, Libby Marge. Libby Marge, ayan. How are you doing? From Kylie. Alhamdulillah, Kylie, I am good. Ayan. Ikaw ang kape ko kasi nakakagising at nakakawala. Ambot, oy. Palawan yan, baka gutom ka lang, gutom. Magkape ka na magkape. Yan, thank you, Denmark Legaspi from the Palawan yan. Thank you so much. Ayan. Mr. Vlogger 110 ay nagbaba ng kanyang bahay. Batang Sandstorm, ayan, binababa ni Nightbot mga lalabs. Palabs naman, palabs loves. The Palawan yan, dan from Libby Marge. Ayan. Mga lalabs, parang nagugutom kasi ako, gusto kong kumain, di ako magpapagita sa yung kakain. Diyan lang kayo mga lalabs, mga ano lang, saglit lang ha. Kakain lang ako saglit, wala. Kasi kagaling ko lang mga lalabs sa work. Pagdating ko nagpahinga ako saglit. Naghiga-higa ba ako? Naghiga-higa. Nagpahinga saglit. Tapos nandito na ako. Kapi kita, upod kita. I am connected. Ayan, from Kylie. Mudaing channel, ayan, binababa ni Nightbot mga lalabs. Connected to the link. Where's link, Kylie? Ayan, cooking with Zapia, nagawa ng kanyang bahay. Sige, kain na, sweetie. Kain muna ako mga lalabs. Babalik ako mga after, mga ano lang siguro. Mabilis lang ha. Kasi galing lang ako sa work kanina. Nagiga-higa ako. Nagpahinga saglit. Naiya akong kumain sa harapan nyo. Naiya ako. Kakain ako ng kanin, madam. Uy. Kasi maghapon sa work. Tapos ano, kailangan kumain ng kanin. Ang ulam ko ay anong manok. The link that you put it up while ago, I think, but I don't know the person link.
The first one is, sino ba yung unang ano ko? Nakalimutan ko na sino ba yun. Si Russell. Thank you, Be. Ayan, Levi from Levi Mars. Mr. Vlogger, done to you from a small lover. Okay, Kylie. Mga lalabs, kung gusto nyong dikitan si Kylie, hindi kasi siya marunong magbaba ng kanyang link. I-click nyo lang yung kanyang pangalan, pupunta na kayo sa Goto channel. Ayan. Sige na, kain ka mamaya na, Whitey. Sige na, kain na, take care yourself, sweetie. Ayan. Sige po, kain muna ako mga lalap. Diyan lang kayo. Kain lang po ako. Babalik po ako after 10 minutes. Or hindi naman siguro 10 minutes. Kain muna ako mga lalabs, ha. Ayan, namumonitor ko naman kayo sa aking mobile. Just wait, Kylie, okay? Oh. Pili ka na dito. Bukas alaw na pa. Wala nga akong... Sabong. Tawang. Download. Ano? Yung ano nga. Mama. Ano siya? Ano yung ano siya? Sa bunga. Tama.
Tama na kamo. Wala bibigyan ko. Wala ko dito. Ako ipa lagi pa sa Tawis? kamay pa. Ito. Pero naman, Ano.
Yan. Wait, dyan pa. Sabi mo. Tapon. Ano, tapon na nga. Ano, may laglag na? Ano nga, may gaan natin yan. Lag. Ito wala pang susi, baby. Nagtanong. Ha? Ha? Ano? Kaya mo nagsabi. Ha? Ha? Wala ba nito? Awit mo. Bakit mo nilapit? Hirapan namin. Lalaki, lalabas si Maui. Eh, nandun yung mga pusa eh. Pasaway naman to. Hindi na gusto kong mag-gat. Kape? Ha? Ha? Ganun ba? Tama na, gabi na. Huwag ka nang kumain. Madami. Ka ng kanin? Ha? Ano yun? Ito yung kampinan. Gusto mo na siyang kumain. Ayan. Ang ubuhin ka nun eh.
Sabihin ka nga niya. Ang bebe yung tao ko. Tingnan mo na, nagsilayasan. Tama na kasi, panikain ka palit. Palit. Ano na yan? Isin? Kahit maliit naman. Yan pa yung gusto mo mawe. Ang daming ipis. Parang dyan ang tulog. Yes. Oo eh. Okay, kalugin mo bebe yung kape mo. Bebe, kalugin mo. Hoy, kalugin mo. Kalugin mo. Yung pinagtasyon na naman. Ayan, okay na, nawala na sila. Nagsialisan. Why? Ayan, nagsialisan yung mga tao. Akong kumain. Sarap kumain, oy. Ayan, bibilus. Ayan. Tapos ko lang pong kumain. Ayan, ngumuyang-nguya pa ako. Meron ako ditong green tea. Ayan, mag-green tea tayo. Ayan po, green tea.
Laki na nga yung mobile ko pala, laki na. Mobile ko. Hoy! Mobile. Hmm. Ina! Oh. Ayan, nagsialisan na sila mga lanas. Nandyan, are you okay, Winda TV? What Winda TV? Yan, wala na si ano, Madam Love Channel ba? Nandyan pa rin? Madam Love Channel. Kung sa kanya, ano ko siya. Madam Love Channel, umalis ka na po ba? Umalis na rin siya. Ayan, Cooking with Sapia, nagbawa ng kanyang bahay. Kumain lang kasi ako mga lalams, kaya ako'y umalis. Tapos na akong kumain. I'm back. Mag-green tea tayo mga lalabs, green tea. Init pa.
Ba't mo ni-ref? Yan, Ronald, my love, mega love shout out. Ronald, my love. Nagsialisan tuloy yung mga tao kanina ang dami. Kasi kumain ako. Ayaw kong kumain sa harapan yun, nahiya ako. And Ronald, my love, naguba ng kanyang bahay. Yan, cooking with Sapia, nabuwa ng kanyang bahay, mga lalabs. Nata si Madam Love Channel. Mali pala yung napin ko, bakit ganun? Wala siyang link. Ko. Ayan, Ronald, my love. Tingnan ko nga yung bahay ni Ronald, my love. Ang laki na ng bahay mo.
Lang tayo ng green tea mga loves. Green tea, pampalakas ng immune system. Para di kayo tamaan ng sipon. Unad my love, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, DBN Vlogs, Migalab, shout out. Tamsak sa nakapin, ayan. Salamat sa patamsak dyan, DBN. Magbakas ka dyan, DBN, babalikan ka nyan. Hindi nag-LS din yan. Bibi para si Dibin, sige, pipin kita Dibin. Diyan ka lang, huwag kang umalis dalaba. 174 pa lang pala yung bahay mo. Ang umalas Dibin. Surod kay ano. I love you host, mahal na kita, tayo na. I love your kilay po. You love my kilay. Kilay is life. Ano Ronald, my love? Kilay is life. Ano lang yan, lalabs? Guhit. Yun nga lang, lalas, may banga sa gilid. Ayan o, parang may putol. Kasi naalala ko nung bata pa ako, yun binato yan ng kapitbahay ko. Binato ng hollow blocks, ayan, naputol tuloy. Karoon ng bangas.
Inom tayo ng green tea. Napunta tayo kay Debian, mababa pa yung kanyang bahay, baby pa pala. Si Debian, 174 pa lang pala bahay niya. Ayan, 8 million in the house. Miguel, shout out, 8 million. Debian, nandyan ka pa ba? Magparamdam ka dyan kung nandyan ka pa. Debian, nandyan ka pa? Say yes. In Ronald My Love, nagbawa na agad ng kanyang bahay. Ronald My Love. Ronald My Love. Ayos din yung pangalan mo, no? Ronald My Love. Ayan, Ronald My Love, nagbaba ulit ng kanyang bahay. Nandyan ka pa, DBN, DBN. Oy, nandyan ka pa, DBN. Wala na. Nandyan lang ata si Ronald. Si Ronald My Love. Ayan. Nakasupport si Ronald My Love. Ayan, sarap ng green tea mga lalabs. Nakakababa ng kinain. Makakapayat pa. Yan, 6 million in the house. Migalab, shout out. Kanina madami siyang tao kasi nung pagbukas ko madaming taong pumasok. Kumain lang ako saglit, mga 10 minutes. Nagsialisan. Kasi wala lang tao. Pumunti. Nandyan lang si Ronald My Love. Ronald My Love, so sweet. Yan si Ronald My Love, nandyan na. Ronald My Love, ikaw lang ang mahal. Ronald. Nag-LS ka rin ba, Ronald? Din ko nga yung ano mo. Ayan, ikalimbang ko nga to. Para if ever yung time ko kasi yung iba, hindi ako nakakapunta. Kasi sa trabaho ko, bawal kasi mobile. Pero ikalimbang ko rin kasi mali mo. Sa off ko.
Aking off. Ayan. Pwede kitang puntahan. Yan, Ronald, my love. Nagbaba uli ng kanyang bay na ching ako, oy. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Natsingan ko si Ronald. Ayan, dinikit ko yung aking main Ronald. Nakadikit man ako sa'yo. Ayan, dikit ko uli si Bicola ng Uragon. Ayan, second account ko yan. Kalimbang din kita. Ayos yung hair mo, yung hair. Ayan. Nothing to do. Nothing to do. Ayan. Nabuang na si Inday, oy. Ayan. Anay tawa si Inday. Ronald, my love. Yan, dinikit ko sa'yo si Bicola ng Uragon, Ronald, my love. Ano yan? Second account ko yun. Bicola ng Uragon. Nabuang ka, Inday. Bibi, huwag mong pakialaman yan, ha. Patanggalan mo na naman yan kasi nag-iingay pa ako. Nabuang na ay. Ayan, mga lalabs. Maghintay lang tayo ng taong pumasok. Ronald, my love. Nandyan ka pa? Ronald, my love.
Ronald, my love. Jocelyn Baclib, lalabs, mega love shout out. Ayan. Jocelyn Baclib. Kumusta ka na, lalabs? Jocelyn. Ayan, Ronald, my love, nandyan pa rin. Dikitan mo si Jocelyn Baclig. Ayan, Jocelyn Baclig. Dikitan mo si Ronald, my love. Akrima, thank you so much, lalabs. Ayan. Member si Akrima, lalabs. Ayan, thank you so much. Ayan, nagpa-member si Akrima. Thank you so much, lalabs. Ayan, thank you, Akrima, lalabs. Nandyan pala si Akrima. Thank you so much, lalabs, sa iyong pa-member dyan. Ayan, thank you so much. Screenshot ko to. Ayan, Akrima, lalabs, thank you so much. Pamember ako sa'yo, host, pero pamember ka rin sa akin. Ayan. Ipupuntahan kita sa LS mo. Welcome dahil may sahod. Wow, mashallah. Sana all may sweldo na si Akrima. Bagong sweldo pala to si Akrima, kaya nagpamember. Uy, ayun. O, Akrima, wala pang sweldo. Iwan ko ba? Wala pa kaming sweldo. Mapipulos na lalabs. Mapipulos. Di ba nasa Saudi ka? Iya pala si Akrim. Bagong sweldo pala to si Akrim ay. Ayan, Dantia Valdez TV. Ayan, ang baba ng kanyang bahay. Bagong sahod pala to si Akrima, kaya nagpamember. Sana all bagong sweldo. Tapos kinaumagaan, lalabs, yung pera natin dadaan lang sa kamay natin. Baka sweldo, lagay lang sa kamay, magbilang-bilang ka. Bibilangin kung saan mapupunta. Tapos mamaya, pupunta ka na sa padalahan. Pupunta ka na sa Alansari. Ayun, magpapadala ka na ng pera. Tapos yung pamilya mo naman, alam nila yung date ng sweldo mo. Pag alam nilang malapit na yung sweldo mo, panay misis ng kumusta, kumain ka na. Ganon. Kumusta ka na, kumain ka na ba, anak? Ay, okay lang, siyempre reply ka naman, okay lang. Pero lalabs, kapag nakapadala ka na, wala nang reply. Kahit message, wala nang message. So ikaw naman nagpadala ka ng pera, nag-aalala ka, hindi mo alam kung na-receive na ba nila yung padala mo. Wala na silang message sa'yo. Wala na silang paki kasi nakuha na nila yung yung padala mo. Ikaw naman, gagawin mo, magpapaload ka. Kasi, tatanungin mo kung nakuha na yung pera, sasabihin na lang, ay oo, nakuha ko na yung pera. Salamat. Tapos sila, bibili na sila ng 1 kilong baka, ng baboy, ayan.
Bibili na sila ng pagkain nila samantalang tayong nasa abroad. Bibili na lang ako ng isang tray ng itlog, Indomie. Ayan, for 1 month na pagkain. Oo, ganun ang buhay ng abroad. Ayan, dante sana si Akrima. Baka nang bahay, Akrima, yung ano mo, yung link. Iba ganun na, Akrima. Alam ko na experience mo rin yan. Kapag malapit ng sweldo pa na i-message yung pamilya mo, oy, kumusta, kumain ka na? Pag nakapadala ka na, bye-bye. Hindi ka na nila papansinin kahit pag mga ilang araw na mo kalagitnaan ng buwan, nagmi-message ka, ay naku, walang reply. Wala silang reply sa'yo. Kasi alam nilang wala ka namang pera. Ayan. Hintayin nilang malapit na yung katapusan. Ayan. Panay message. Ayan, Dantia Valdez. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, nakapadala ka na, Akrima. Ako wala pang sweldo, Lalans. Yun, delay. Delay ang sweldo. Ang sabi sweldo na kahapon. Ngayon wala pa. Iwan ko na lang, inshallah bukas meron na. Wala nang bigas, oy, wala nang bigas. Paubos na. Diba yung bigas dito yung maliit lang na sako? Tamsak dan host. Ayan, Manny Pacquiao, migalag shout out Manny Pacquiao. Ayan. Si Manny Pacquiao, Ronald My Love. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Ronald My Love. My love so sweet. Ayan, Manny Pacquiao nagawa ng kanyang bahay. Si Manny Pacquiao. Ayos din yung picture ng, yung ano mo, yung picture mo dyan. Manny Pacquiao. Si Pinoy Lifestyle BCN pala to. Si Manny Pacquiao. Yan mga lalas, palablab naman yung nakapin. Yan si Akrima, yung aking bagong member. Ayan. O hindi pa nga nagsimula. Ang dyan nakaplano na kung saan mapunta ang sahod. Yun nga, lalabs eh. Ako nga, hindi ko pa nahawakan yung sweldo ko pero alam ko na kung saan mapupunta. Nakwenta ko na. Nakwenta ko na kung saan mapupunta. Hindi pa nga dumarating yung sweldo natin. Wala na tayong pera. Oh my God. Ang akala ng mga taong nasa Pilipinas, ang sarap ng buhay ng abroad. Hindi, uy. Mas masarap ang buhay ng nasa Pilipinas. Yan, Ken Russell. Pariya lang yan sa atin, ho. So, yun nga eh. Still here. Ayan, thank you so much po. Ken Russell, sana makapunta ako sa iyong ilit pero nakalimbang po kita. Ayan. Kapag ikaw'y manonotify naman ako. Ayan, buhay ko. Ayan. Mega love shout out, buhay ko. Buhay ko, lalabs. Mega love shout out. Ayan. Buhay ko nagawa ng kanyang bahay. Siguro to si Akarim, marami ng ipon. Ayan, Alicia Miller Menestrin, galag shout out. Tamsak Dan, ayan. Alicia Miller, thank you so much. Ayan, may jacket ka na po. Alicia Miller Ministry, ayan. May jacket ka na po, Alicia. Mega love shout out din po, host, from buhay ko, ayan. Gusto na ubong host. Okay na ko, lalabs. Okay na yung ubo ko. Tapos nung nakaraan, di ba grabe yung sipon ko.
Okay na, malakas yung aking resistensya. Hindi nagtuloy yung aking karamdaman. Mga lang ata yung lalabs, 3 days. Malakas yung aking immune system. Ayan. Kasi like kung ginagawa nagiinom ako ng green tea. Nakatulong yung green tea sa aking sipon sa kaubo. Nakakalakas ng immune system yung green tea. Wala pa akong kinain, yung gusto ko lang mainitan yung ko ba, yung dito sa may iinom ako ng ng mainit na tubig, nilagyan ko ng lemon. Ayan, salamat naman sa Diyos, okay na ako, hindi nagtuloy. Kasi yung ibang kasamahan namin, alam nyo na dito sipon-sipon lang. Pag ikaw nagpa-swab test, automatic mga lalabs, positive. Alicia Miller, ayan ang gumawa ng kanyang bahay. Alicia Miller. Ayan, Manny OTW from Dantea Valdez. Ayan, Dantea Valdez, done thanks from Manny Pacquiao. Ayan. Manny Pacquiao. Cubs Juice Show. Ayan, glove shoutout. Cubs Juice Show. Ayan, Cubs Juice Show. Meron ka na pong jacket. Ayan, mga lalabs. Buhay ko, ayan ang gumawa ng kanyang bahay. Si Buhay ko, mga lalabs. Buhay ko, ikaw ang buhay ko. Ikaw ang buhay. May galab shout out host. Ayan. Thank you so much, lalabs, sa pa-shout out. Ayan. Manny Pulpakdan from Dantea Valdez. Ayan, Manny. Pabalikan na lang si Dantea. Dan na po sa'yo, lalabs. Ayan, Alicia Miller, done thanks from Manny Pacquiao. Ayan. Dan na po sa'yo, Alicia Miller, si Manny Pacquiao. Ayan. Ronald My Love. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Si Ronald My Love. Dantea Valdez TV. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Akrima 36, dan pulpak support nyo. Dikit po from Alicia Miller. Ayan. Alicia Miller. Tingnan ko nga kung nakadikit sa akin na nakadikit ako kay Alicia Miller. Main channel mo ba ito, lalabs? Alicia Miller. No, nakadikit ako sa'yo. Oh my love. And dati pala tayong dikit, Alicia Miller. Alaska City, ayan. Napakaganda naman ng lugar na to. Dati akong dikit sa main channel mo, Madam Alicia, thank you so much. Ayan. Alicia Miller, nagbawa ng kanyang buhay ko. Ayan, Cubs Juice Show. Sa nakapindan. Ayan. Ayan, Akri Malanas. Pabalikan yung mga dumidikit sa'yo, lala. Manny Pacquiao. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Cubs Juice Show. Nagbaba rin ng kanyang bahay si Cubs Juice Show. Tasha Mix Channel, harang siyo. Ay, Madam Tasha, may galab shout out. Ayan.
Kumusta ka na po, Madam Tasha Mix Channel? Bless morning, ayan. Mega love shout out from Tasha Mix Channel. Thank you so much. Fox Official thumbs up host. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan. Fox. Ayan. Fox Official, ayan. Nabawa ng kanyang bahay. Ubat pala itong mobile ko. Buhay ko, ayan, si buhay ko. O ikaw lang, kumusta na din, ayan. Okay lang po ako, Madam Tasha Mix Channel, ayan. Cubs Jew Show, ayan, Manny Pacquiao Dan, sa'yo pabalik, ayan. Manny Pacquiao Dan po, ayan, Manny Pacquiao. Manny Pacquiao, pabalikan po yung mga dumikit sa iyo, Manny Pacquiao. Sabi niya, kapit tayo lahat. Ayan, sige po, anong buhay ko. Tapos ko lang mag-green tea, nagkanin naman ako kanina. Tapos kumain ako ng sweet. So yan, nag-green tea ako, katapos ko lang. Ayan, Tasha Mix Channel, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Buhay ko, ayan, nagbaba ng bahay, buhay ko. Ikaw ang buhay ko. Ayan, palablab po sa nakapin, mga lalabs, si Akrima. Akrima. Pangit yung music ko, Madam Tasha. Paulit-ulit siya. Libre yan ni Lolo eh. Yung ko kasi yung like kong ginagamit na music. Na siya na copyright. Hindi ko na siya ginamit, baka makopyright uli. Yan, Cubs Jew Show. Buhay ko dan sa'yo from Cubs Jew Show. Ayan. Fox Official. 248 buhay ko. Ayan, from Tasha Mix Channel. Ayan, Dantia Valdez. Nagbaba ng kanyang bahay. Buhay ko Dan Bill All from Tasha Mix Channel. Ayan. Ayan, palabalikan na lang buhay ko si Madam Tasha. Ayan, Pax Official Dan New Dikit. Salamat from Alicia Miller. Ayan. Thank you so much po. Manny Pacquiao, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Cubs Jew Show Dan Pasukli from Manny Pacquiao. Ayan, Cubs Jew Show, pabalikan na lang si Manny Pacquiao kung ayaw mong mapakyaw ka dyan. Ayan. Kung ayaw mong mabuksing ka dyan, balikan mo siya. Cubs Jew Show. Ayan, Tasha Mix Channel, dan sa'yo pabalik from Cubs Jew Show. Ayan. Ayan, Madam Tasha, dan na sa'yo si Cubs Jew Show, pabalikan na lang po, salamat. Ay. Fox Official dan dikit sa'yo bell na from Tasha Mix Channel. Ay. Buhay ko dan in your house. Ayan, from Alicia Miller Ministry. Ay. Dan na sa'yo Manny Pacquiao kanina pa. Ayan, from Cubs Jew Show. OTW Cubs Jew Show from Tasha Mix Channel. Thanks, Cubs from Manny Pacquiao. Ayan. Maraming salamat po, Manny Pacquiao. Ayan. Nandyan pala si Manny Pacquiao. Hindi mo kasama si Jinky. Ayan. Jocelyn Baklig, galab shout out. Ayan. Yan, Jocelyn nagbaba ng kanyang bahay. Jocelyn. Si Jocelyn Lalans. Jocelyn. Ayan, Party Music. Di Jackie Harang. Mega love shout out. Party Music. Ayan. How are you, my friend? Party Music. Ayan. Queen G Mark. Mega love shout out. Ayan.
Tamsak host. Salamat po sa patamsak niyan. Yan yung ano mo. Si Akrima 843 na. Yung ano mo Akrima may ads agad. Party music di Jackie. Meron agad harang. Ayan, party music di Jackie. Nagbawa ng kanyang bahay. Party music. Kabilbil dan pulpak things from Manny Pacquiao. Ayan. Tasya Mixukli dan from buhay ko. Kabilbil. Ayan. Pax official. Manny Pacquiao. Manny Pacquiao, ayan, nagawa ng kanyang bahay si Manny Pacquiao, mga lalaw. Manny Pacquiao ay naggawa ng bahay. Manny Pacquiao, OTW Manny Pacquiao, ayan. From Tasha Mix Channel, ayan. Kat pala to si Manny Pacquiao. Maraming dumidikit kay Manny Pacquiao. Ayan, Cubs Juice Show. Dantia Balis dan sa'yo. Pabalikan na lang si Cubs. Thank you so much. Thank you, lalabs. Dantia Balis, pabalikan si Cubs Juice Show. Dan po sa'yo. Ay, excuse me. Ayan, salamat Tasha. Si Madam Tasha, pin kita mamaya-maya, Madam. Tapos kay Akrima. Alicia Miller, Ministry Cubs Joe Show, done from Alicia. Ayan. Ayan, Cubs, pabalikan na lang si Alicia, dan na po sa'yo. Alicia Sukli, dan from buhay ko. Ayan. Buhay ko na gumawa ng kanyang bahay. Buhay ko. Yan, Fox Official. Madam Tasha, nandyan ka pa po? Madam Tasha, nandyan ka po ba? Nandyan po si Madam Tasha o wala na? Malis na ata si Madam Huy. Alicia Miller, dan sa'yo from Cubs Joe Show. Ayan. Yan, Alicia, connect to Cubs Joe Show. Thank you. Yan, party music di Jackie. Party music. Dan sa'yo si Alicia Miller. Ayan. Tasha Mix Channel, andyan pa pala si Madam. Ayan. Kiss Kif, it's simple survival. Good morning. Ayan. Nagalab shoutout, Kiss, keep it simple. Ayan. Nanggawa ng kanyang bahay. Yan, mga loves, dan na kayo kay Akrima? Mga lalabs, dan na ba kayo kay Akrima? Pinpunta na tayo kay Tasha Mix Channel. Ayan, Tasha Mix Channel. Baba muna kita Akrima, ha? Diyan ka muna sa baba. Akrima 36 vlog. Mamaya ayusin ko, ayan. Elinsky, ayan.
Yes po, keep it simple survival. Yes po. Ngayon palablab naman ako mga lalab sa nakapin eh. Palablab sa nakapin. Si Kabilbil madam ay tortang talong. Ayan, keep it simple survival dan tuyo from Queen G Mark. Manny Pacquiao, ayan, buhay ko dan pasukli. Thanks from Manny Pacquiao. Buhay ko dan pasukli na lang, ayan, from Manny Pacquiao. Thank you so much. Cubs Queen G Mark, pasukli na lang, ayan, from Cubs Juice Show. Denver Channel. Denver, nagbaba ng kanyang bahay. Denver. Ano ba itong music ko eh? Nabuwang na. Is keep it simple survival done in your house full support. Salamat. From Alicia Miller's Ministry. Kylie Kriffner, migalab shout out. Hi everybody, I'm back. Ayan. Thank you so much, Kylie. Kylie, thank you. Ayan, Bong's World, not a problem. Bong's World TV, migalab shoutout. Tasya Dan po. Full package pasukli. Ayan. Sukli na lang. Tasya Mix Channel, ayan. Wait lang mga lalabs. Isarado ko nga lang yung pintuan at nagbukas. Max Official. Sarado ko lang yung pinto. Rape ko, nasagi na naman, uy. Wait lang po. Yung pinto.
Ayan, sinarado ko lang yung pinto. Buong swirl dikit. Sukli na po sa'yo. Ayan. From Tasha. Kylie Krifner Vlogs. Ayan. 858 mo ako, Bong. Ayan. From Tasha. Ayan, OTW Alicia Miller from Tasha. Ayan. Thank Tasha from Bong's World. Ayan, buhay ko. Nagawa ng kanyang kamay. Buhay ko. Ayan. Si buhay ko. Bong's World and thanks from Manny Pacquiao. Ayan. Bong's World and thanks. Ayan, Alicia Miller dan sukli sa'yo from Tasha Mix Vlogs. Dan buhay ko pabalik na lang from Denver Channel. Ayan. Ayan, Madam Love Channel. Mega Love shout out. Bumalik siya. Ayan, Love Channel, Madam. Ayan, Madam Love Channel. Mega Love shout out again. Ayan. Tasha Mix Channel. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Nasa work ka pa, Madam Love Channel. Pacquiao on the way. Ayan, from Bong's World. Pacquiao. Manny Pacquiao. Ayan, 12 million in the house. Mega Love shout out 12 million. Dan na kayo sa nakapin, mga lalabs. Yan, Nilmar Tusok dan dating dikit. Ayan. From buhay ko. Ayan, Tasha Mix Channel dan. Ayan, from Manny Pacquiao. Yan, 8 million in the house. Mega Love shoutout. Thank you so much. Ayan, Tasha Mix Channel dan new dikit. Salamat. From Alicia Miller. Ayan. Yummy Kitchen dan thanks. Ayan, Pacquiao dan with Bakas. Ayan, Hawaii Mamigalab shoutout. Hawaii Mamigalab shoutout sa'yo, lalabs. Prima. Ayan, Hawaii Ma, nagbawa ng kanyang bahay. Hawaii Ma. Thanks, host. Ayun lang naman po, Madam Love Channel.
Bong's World, Love Channel on the way from Bong's World. Ayan. Morning po from Udon. Ayan, may love shout out Udon. Dan sa'yo Love Channel, pabalik na lang po from Denver Channel. Ayan. Yan, Alicia Miller. Nagawa ng kanyang bahay. Yan, Odon Mentrial Vlog. Galap shout out, Odon. Thank you so much, Odon. Ayan. Luto muna ako, host. Sige na, buhay ka. Magluto ka na lalang. Magluto ka na muna. Yan, Tasha Mix Channel. May galap shout out. Buhay ko, luto muna siya. Ayan. Denver Channel, dan support nyo dikit from Alicia Miller. Ayan. Thank you so much. Nilmer Channel, dan pasukli, thanks. Ayan. From Manny Pacquiao. Manny Pacquiao, lalabs. Yung madalas palbalman ako sa nakapin. Thank you so much. Alicia, dan sukli na lang po pag may time. Thank you from Hawaii, Ma. Ayan. Love Channel, dan full pack. Pasukli na lang from Bong's World. Ayan. Modern Demetrial, thanks from Manny Pacquiao. Ayan. Hawaii Ma Vlogs. Ayan. Nagbawa ng kanyang bahay. Manny Pacquiao, lagyan mo ng video ang ninja mo para naman yung didikitan mo hindi kawawa. Ang sa ganun iwas lagas. Salamat. Ayan. Yan, thumbs up po from J27 TV. Migalab shout out. Ayan. J27. Ayan. Nagbaba ng bahay. Bicula ng Oragon. Ayan. Nagbaba ng bahay mga lalabs. Kailangan ba Madam Tasha may mga video yung ninja? Yan, Bong's World, nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Dan sukli Alicia, thank you from Denver Channel. Ilan na ba Nilmar yung ano mo, yung WH mo? Uuning kasi yan yung naglalagas kapag nadikitan ng ganyan, damay pati yung legit. Yan, napatay tayo dyan.
Kailangan palang lagyan ko ng video yung aking mga alagad. 2.3 pa, host. 2.3, mga ano pa yan. 2.3 pa kailangan mo. Sige, i-play kita uli mamaya. Play kita kagabi. Ano lang yan, dire-diretso, tapos pinapatay ko lang pag papasok na ako kasi walang tao dito. Nakayaan ko lang siyang na-play. Sandstorm. Batang Sandstorm, yung ano mo pala, yung playlist mo, lalabs. Pag samasamahin mo yung ano, yung LS mo. Tapos yung mga video mo, pag samasamahin mo sa playlist, lalab, para madaling i-play. Putol-putol kasi. Batang Sandstorm, alam ko nandyan ka, lalabs. Ayusin mo yung playlist mo. Pag samasamahin mo yung mga video mo, lalabs, para pag plinay mabilis. Kasi pag plinay ko siya, kailangan bantayan. Kasi yung isang video mo, 23 lang yung nasa playlist mo, 23. Pag plinay ko yun, pag natapos yung 23, mag-i-stop na. Maganda sana pag pinagsama-sama mo yun para tuloy-tuloy lang yung play. Kasi ginagawa ko naka 2 times para mabilis. Kailangan bantayan, makikita ko lang siya. Pag ako nag-CR, ayan, makita ko nag-stop na pala. Yan, i-play ko ulit yung sunod. Ayan, Dan Tamsak, Manny Pacquiao, dikit. Ayan, dating dikit. From Denver Channel. Huwayma, nandyan ka pa? Alam ko nandyan si Huwayma eh. Ayusin mo yung ano mo, lalabs, Huwayma. Yung playlist. Pag samasamahin mo, lalabs, para madaling madaling i-play. Hindi putol-putol. Ayan, walang man po Nermar. Baka mga mamuni ka na yan. Inang buwan ka na bang nag-YouTube? 2.3. Baka yan mga lalas, mga 3.5 months. 3.5 months pa yan. Yan, Tasha Mix Channel ay. Ayan, Huwayma o Batang Sandstorm. Nandyan ka, lalabs. Ayusin mo yung playlist mo, ha. Eight months, 8, 9, 10, 11, 12. Ayan, huwag ka mag-alala, Nilmar, bago ka mag 1 year. 8, 9, 11, 12. 4 months pa. Kailangan 4K ka na yan bago ka mag 1 year. Mamumuli ka niyan, Nilmar, mag-silent ka lang, ha. I-play kita uli mamaya. Ayan mga lalas, palablab naman ako kay Madam Love Channel. Ayan yung nakapin.
Yan, Denver Channel. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga lalas. Palablab naman yung binababa ni Nightboot. Yan, Tasha Mix Channel, madam. Here lang, Ning. Ayan, salamat po, Madam Tasha. Road to, ano pala to? 997. Yan, Rudy Katamura Jr. Ayan. Gaba ng kanyang bahay. Ayan, Yummy Kitchen Direct. Sige, madam, love channel. 3 na lang pala to. 3 na lang pala to. Magwa 1K na siya. Yan, nandito ko sa bahay na binababa ng Yummy Kitchen. One K na natin yung nakapin. Si Yummy Kitchen. Ayan, Dan Pulpak. Rudy Katamura Jr. Migalab shoutout. Ayan. Pebrero 14 Migalab shoutout. Ayan. Rudy Katamura. Ayan, Dan Pulpak, Rudy Katamura, pabalik na lang from Denver Channel. Ayan. Yung mga lalabs yung
Nakapin road to 1K. Dalawa na lang, dalawa. Yan, Pati Channel, mega love shout out. Pati Channel, ayan. Dalawa na lang sa nakapin mga lalabs. Yan, Peblero 14 TV, ayan. Hello my friend, how are you? Ayan, from Cooking with Sapia. Welcome my new video please from Pati Channel. Ayan mga lalabs, palablab naman yung nakapin. Dalawa na lang sa nakapin. Nakapin o tinabol yung from Huwayma. Ano, Huwayma, di ba ikaw rin si Batang Sunstorm? Abila Vlog pa jacket, ayan. Abila Vlog, ayan. May jacket ka na Abila. Yung playlist mo ano, Batang Sunstorm. Pag samasamahin mo lalabs yung mga video mo. Tapos yung mga LS, pag samasamahin mo rin. Para madali siyang i-play lalas. Putol-putol kasi yung ano mo yung playlist. Pag natapos ko yung 23 na video mo, tapos meron kang 4, 3. Pangit pag piniplay kasi napuputol. Dapat pagsamahin mo lalabs yung mga video mo, yung lahat ng vlog mo, ayan. Tapos yung LS mo, ayun, pagsamahin mo rin yun. Para pag plinay, dire-diretso lang. Love channel dan, ayan, from Huwayma. Huwayma. Abila Vlog, ayan, love channel dan. Love channel dan, ayan. Ayusin mo ano, Huwayma. Kasi piniplay kita gabi-gabi, kaso lang kailangan babantayan yung pag-play sa'yo eh. Kasi yung unang video mo nakalagay doon 23 video. Ginagawa ko kasi lalabs. Ayan, Kuya Jong, mega love shout out. Kuya Jong. Iba yung unang video mo nakikita ko 23 yun eh. Tapos ginagawa kong 2 times yung pag-play ko. Tapos pag natapos na yung 23, meron kang susunod na 4. Pangit eh, putol-putol. Dapat maganda sana kung lahat yung pinagsama mo para yung pag-play tuloy-tuloy. Ayun, hindi siya putol-putol lalabs. Kasi pag nakatulugan ko na yan, wala na, hindi na nagpi-play. Kasi natapos na putol-putol eh. Ayan, Donna Di Castro, mega love shout out. Ayan. Kuya Jong Kapitayo host. Ayan, seryoso ka na naman, mababait naman ang mga nandito. Ayan, Madam Love Channel, 1K na po yung binaba mong bahay. Ayan. 1K na po. Hindi naman Kuya Jong, mabait naman sila dito. Yan, Madam Love Channel, 1K na siya. I will support you guys if you guys support me back. Ayan, from Kylie. WLWC TV. Ayan, mega love shout out. Love channel, good morning from Kuya Jong. Pati Channel. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Pati Channel. Donna Di Castro dan from Abila Vlogs. Ayan, thank you so much. We can go eat my dinner right now. Ayan. It's okay, Kylie.
Go ahead, lalabs. Yan, Madam Love Channel, 1K na po yung binaba mong bahay. Si Yummy Kitchen. Yan, Pati Channel, ang baba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, yan, ang baba ng bahay. Please welcome to my new video from Pati Channel. Ayan, pabalik naman sa mga nadikitan ko from Abila Vlog. And I love you guys, sabi niya. Yan, AC Vlog, Tamsak Host, Migalab, shout out. AC Vlog. Punta tayo kay nandyan pa ba si Rodi? Tara, 10. Kuya Jong, nandyan ka pa? Wala nata si Kuya Jong ah. Doon tayo kay Pati Channel. Sige lang, Denver. Sige na, lalabs. Bili mo na yung alaga mo. Nag-iisip vlog, ilan na lang ito, 43. Igawin ko na tong aray ko. Aray ko nangalay ako. Road to grade 5. Yan, patamsakan mo muna si Pati Channel. Ikaw isusunod ko AC vlog. Hindi ko na nga na yung pack. AC Vlog, ayan. Abila Vlog dan full pack, ayan, from AC Vlog. Sige, dikit ko na sa'yo yung aking main AC Vlog. Ba't Nightbot lumalabas? Ano yun? Pati Channel, ayan. Ayan, AC Vlog. Masuklian na kita lalaba. Ayan.
Nasa bahay mo na ako. Easy vlog, ayan. Bahay mo na ako, ayan oh. Masuklian na kita. Ipagawa na natin tong 500. Ayan, ipipin kita ha. Ayan, salamat Abila Vlog. Yan, easy vlog. Nasa bahay mo ako ha. Pinapanood ko para dikit. Ayan, baday. Baday ni Pato dan Tamsak Hos. Ayan. Ayan, baday, meron ka ng jacket. Thanks host, walang anuman po. Ayan, dikit sa'yo host sa bagong alagad ko. Ayan. Gipula loves. Salamat. Pagod tayo sa nakapin, road to 500 mga lalabs. Ayan, Lodi Katamura, nagawa ng bahay. Ayan, tara 10. Ayan, manay baday, baka may 10 ka. Ayan. Si Rudy may 10. Yan, sino may 10 dyan? Dikitan nyo na si ano? Si Rudy. Yung dating dikit sa nakapin. Yan, Kim Migalab shout out. Hi host. Kim Migalab shout out, Kim. You have no moderator, Kim. Thank you for coming. Kim, ayan, Korean my friend. Thank you so much.
Kuya Jong. Anong gagawin mo kapag sinabihan ka ng best friend mo na mahal ka na? Hindi man na lang sa nakapin mga lalabs, di man na lang. Ayan sa bahay mo ako, easy vlog. Nandyan ka pa. Ayan, apat na lang sa nakapin. Sige lang lalabs, AC, ipapakuliban na kita. Nasa bahay mo ako, AC vlog. Gawin na natin yung grade 5. AC vlog done from Kim, ayan. Ayan, AC vlog done na si Kim. Isik vlog done sa clouds mo po, ayan. From Kuya Jong. Ayan, easy vlog, dikitan mo si Kuya Jong. Baday Nipa, ayan. Si Baday Nipa. Ano ba to? Ah, si Luisa pala to. Si Luisa pala yan, si Baday Nipa, ayan. Yan, Kim Dan from AC Vlog. Nako, putol na naman. Kuya Jong, nagkape ka na? Ayan, I'm back. Kylie, bumalik. Dami namang ads. Hi everybody from Kylie.
Dalawa na lang sa nakapin, dalawa. Dalawa na lang sa nakapin, grade 5 na siya. Yan, nasa bahay mo pa rin ako, Easy Vlog. Ako'y mo nagpa-grade 5 sa'yo. Pinapanood ko pa. O di ka tamura yan ang bawa ng bahay. Yan, isa na lang sa'yo, Easy Vlog. Panoorin ko uli. Ayan, harangis from Kuya Joe. Isa na lang sa nakapin, isa na lang. Kylie Dan, ayan, from Kuya Jong. Kuya Jong, hindi siya marunong magbaba ng kanyang bahay. Kylie. Ayan, Kim nabuba ng kanyang bahay. Ayan, harang. Salamat po sa paharang dyan. Manay Baday. Baday ni Pa. Ayan. O di Katamura Junior Dan po. Ayan, from Easy Vlog. Ayan, Easy, isa na lang sa'yo. Pinapanood ko pa. Ano ba yung napindot ko eh? Yan, Easy Vlog. Isa na lang sa'yo. Wait lang, pinapanood ko pa. Ngayon, 500 ka na Easy Vlog. Grade 5 ka na, grade 5. Tingnan ko. Wala, kinain yung 50. Ala, Easy Vlog. Hindi host, 450 pa lang ha. Ano lang siguro ako na mali lang siguro yung tingin ko.
Ay, nako. Ba't nag-49? Dito kanina ay nag-49 pa. Wait. Kinain na ni Lolo Hos. Ayan, kinain na nga. Kasi ano na, 3:40, ano na oras na ng kain. Sige po, Manay Biday, ayan. Ayan, nag 450 ka ulit, hindi kitang kita ulit ng isa. Yung Manay Biday,
Yung mga lalabs, siguro ako mag-out. Kasi may pasok pa ako mamaya. Kita-kits na lang tayo bukas. Ayan, mga 5 AM Pinas time. Ayan, mag-out na ako, madam. Mas maaga yung pasok ko. Maaga yung pasok ko mamaya. Ayan, Madam Pearl. Late ka. Madam Pearl Shell, ayan. Agoy na late ako. Agoy ka, Madam Uy. Makapag-agawan ka na naman ng mga lalaki dyan, Uy. Madam Pearl Shell. Ganda-ganda kasi ni Madam Pearl eh. Yan, Leo din, may alam shout out. Pa-out na rin po ako. Yan, bigyan kita ng jacket. Para if ever maligaw ka uli. Harang, ayan, salamat sa paharang. Ano mag-charge man to? Hindi siya nag-charge pa. Yan mga lalas, mag-out na ako kasi mamaya maaga yung aking pasok. Giyatay. Napuyat ako magdahil sa banana house giyatay eh. Ayan mga lalas. Bukas na lang uli mag-out na ako ha. 5 AM Pinas time every day, okay? Yala, bye-bye. See you tomorrow. Thank you so much mga lalabs.